Ganda mga boss. Hello mga boss, good morning. Bali papunta kami ngayon sa Mapawa Waterfall. Sama ko yung dalawang kasin ko, Kit at saka si Inkin. Oh, Inkin. Tingnan natin kung paano doon. Mayroon bang buhaya? Sige guys, update ko kayo mamaya. Hoy. Ito ang daan mga boss. Parang ko ano, tunaan ng kabaw. Oh, andito na kami. May security guard. Oh. Delay oh. Along. Dito na tayo mga boss. Babalikan namin yung isang temporal na hindi ko napuntahan. Yung sa ibabaw nun. Ilagay ko lang yung link sa ilalim yung video na nakapunta ako dito sa Indahag. Ito mga boss. Binalikan ko yung taas yung Mapawa Waterfall. Andun pa mga boss, malayo pa sa Waterfall. Ganda dito ng mga nature mga boss. Andun yung sapa mga boss. Andun yung Mapawa siguro. May bukid doon. So balik punta natin ngayon. Balik ko kayo mamaya mga boss. Hirap ng madaan dito mga boss. Marang ulan kagabi. Maputik. Sige lang. Ito, ganda ng mga view mga boss. Oh. Ako nang nakabuka. Oh. Hirap ng daan mga boss. Pax. Marpax. Kawan tadi tuh. Oke, atrekin tuh mga boss. Kaputik mga boss. Uy. Pinapawisan ako mga boss ng maraming singot. Okay. Pinapawisan tayo nito ng maraming singot. Malapit na tayo mga guys. Dede, agi sa mete. Napawisan kami ng maraming singot. Yung sapa ngayon. Malinaw ah.
boss. Kabayo ng kadaan dito sa tao. Hindi po yung may sasakyan dito. Mura spring ang nakuha ba? Parang makakaligo na ako ngayon dahil may kasama ko. Rough road. Patay na sinilas mga boss, parang dito kami sa wala na boss, mga sinilas ko boss. Putik na natin boss dahil umulan kagabi, kaya ito ang daan. Delikado ito sa bata kung may dadaan ito. Lagi kasi umulan dito, kaya ito ang daan. Dito mga boss. Daan na boss. Sana hindi umulan mga boss, kasi delikado dito pag umulan. Hindi kami daan din sa sapa pag lumakas ang tubig. So bali maaga tayo ngayon. Dito tayo. Ay, dadaan tayo mga boss. Parang lalim dito Dito. Bugno kayo nga. Lamig kayo malumulitoran ba? Naman tayo dito mga boss. Dinaanan ko dati. Paradise. Babalikan ko yung hindi ko napuntahan na Mapawa waterfall, yung mataas. Dalawa yung waterfall ang napuntahan ko mga boss. Sakit na mga paa ko mga boss.
Ay. Sapa na naman mga boss. Sinilas ko mga boss. Susurinder na yung sinilas ko. Ay, ganda ko na. Dito kayo mamaya. Relax muna kami mga boss. Saka kami aakyat doon sa falls. Dito na kami mga boss. Naliligo. Kami naliligo mga boss. Dia. Oh. Mga boss, yung pangalawa, yung pangatlo. Tingnan namin kung makaya namin akyatin yung pangatlo na yan. Ama ki boss. Dito rin tage. Mga boss. Maligo sa ka? Dive ka dili? Dive siya ba? Ha? Kami to mintugsok waterfall, bali yung isang falls. So, kung makaya namin mga boss. So, ngayon ay ay, hindi ako papahuli. Alam nyo guys, yung tawag sa ano nyo, sa dive na yun ay tiger pump dive.
Balik ka man tayo na uglong. Oh. So balik. Akit kami dito mga boss. Dito ang daan. Punta ang taas. Yung pangatlong falls. Delikado doon dadaan. Ito. Ah. Mga boss ang daanan mga boss. Ah, di na mga kumpay. Amo ni. Ito yung mga to mga boss. Dito mga boss. Ito ang aligaw mga boss. Marami daw. Kabilan dito. Layo pati katulo ba? Tara dia. Ada. Gini rin kayo boss. Awiri sa wisi. Ambak ito kilo. Buang. Bah. Puntahan namin yung pangatlong falls. Diyan ka subay kilid. Kaya murag lisod, di ito subay taas. Gusto rin madaalan dito mga boss. Kaya natin ito. Ito, pangatlo. Meron pa sa taas. Si Kuya Tingli pa ba ni mga anay nako? Nah. Met dikto rin tatawa sa bato ba? Ba? Ayo dah digas kayo. Digas kayo. Stingin ka lang tunob. Stingin lang to ay padayon basta digas ah. Dikto to kay safety ta dito ba? To bato. Tabok, di ba? Ay mo dia ko bedsa mga bunggo-bunggo ning ulo. Tuyok lang ta. Sakto lang ito ako, tuyok ba? Dito kami dadaan mga boss. Mahirap ang daanan. Ha? Ito ang daanan namin dito mga boss. Napakahirap. Kaya natin ito boss. Parang malayo pa.
Pupuntahan ko mga boss para sa inyo yung kapangatlong waterfall. Kontin lang mga boss, abot na tayo. Tayo na yung kasama ko. Doon ba? So, kita ko na. Oh. Punta na kami mga boss. Doon na, nakita ko lang. Ano? Yung pangatlo. Bali, lapit na umulan. So, pauwi tayo ng hindi pa umulan. Pang-apat na liliguan. Wow! Doon yung pangatlo. Yan ang sinabi ko sa inyo. Wow! Oh. So mga boss, kakain muna tayo mga boss. Ha? Kain dah. Na, bira na ta. Oy. Gira. Oh, dua play. Play po na yung mada. Oh, mga boss, kain muna tayo mga boss. So, andun mga waterfall, oh. Mapawa. So, ganda ng view natin, ha. So, nadong. Na, oh. Dire ka long, dito long, kilit ka. Ha, birada ta, birada. Talong, oh. Oh, plato, gamitan mo yung plato. Namot lang yung sudan, ah. Talong. Lamot lang talong, dito. Talong, paano talong yan? Long, kami dito po ka, baga, baga mo. Ayo. Hindi kami na dito. Kita ang porto. Oh, dito po, kasi mong por sa likod ni mo. Oh. Yan ang waterfall sa luludok yun namin. Ha? Ano yung rambut ng kanan nyo? Makat talaga kumain pag ganito. Oh, lalo na sarap. Nandito tayo sa waterfall ni Lolo Dokyo. Dito nagawa ng movie yung kwan, Apokalipto, di ba? Dito yung umambak ba doon sa kwan? Si Paksio. Oh, si Paksio. Dito si Paksio umambak sa waterfall. Oh, diyan no. Pagkakot namin, mag-swimming ulit kami. Ay, nakakal. Bayab. Kung musakat ka. Pwede ka, boss. Dili. Ganda ng view namin, no? Waterfall, no? Simple lang buhay namin dito. Ito lang yung sa bukid. Ito lang. Waterfall, apa, malinit, magpait, makbak. Ito life lang tayo mga boss. Na naka-vlog yan nga, namakbak mo yan. Ito, ito dito. Ay, ito. Bago ipat. Yan eh, makbak nito yung kumpon. Bukid yung ako. Mapawa. Teka,
tawag kasagaran ng waterfalls. Yung nabantayan dito. Pawa naman. Pawa, eh. Pawa naman dapat guys. Itong dito, boss, mintugsok. Morag yapon mintugsok. Tara. Sambut lang. Basta moro na yung naandan doon. Pawa na, boss. Maganda dito mga boss. Sana sasama kayo sa susunod. Sinong sasama niyo sa susunod? Kuwan lang, comment lang yan. At makayad kayo ng kitinta sa akin. Along, along. Ulas guys. Pwede na kami maligo ulit. Wow, nandito na kami mga po. Yung pangatlong waterfall Indahag. Narating namin. Malapit mag 2 hours. So, sama ko yung mga kasing ko. Napakaganda dito mga boss. Indahag, Mapawa. Mayroon pang agila. Wow. Yes. Tunahan, ang kawayanan, ito dito. Oo. Ganda dito mga boss. Walang tao, kami lang dito. Ito dia. Wow, what a beautiful nature. Ganda talaga boss. Parang nakakawalan ng stress dito boss. Grabe oh. Mapawa, Indahag Nature Park, Waterfalls.